congratulations ha. Thank you po. Thank you po. So, I would like to introduce to Mayor my pamangkin, one of the Daily Boys. Palakpakan na to, no? Oh, I wish I have a voice like you. Thank you. I want to become a singer. Sample, sample. Sabi ka ni Mayor. Sabi kayo. Sana. Hindi mo sa mga yes. Kita na kita si Vice. Itlog. Ako ilagay kay Bet, manang itlog ng David. Salamat po. Thank you po. Actually, karon third week of graveling sa Barangay Colorado. Karon sa pagkaron ang Colorado, gwapo na kaya mong barangay tungod ni Mayor. So isa sa po ang pagpapalaman. Okay, Vice. Salamat po, Vice. No, this Vice. Ako rin kinasing-kasing nga magpasalamat pagpahatod kay Mayor sa tanang mga proyekto nga among nadawat sa Colorado. I'm so proud kay Palangga gud mi ni Mayor. Sa tinuod lang ako kinasing-kasing og device. So karon Ako'y pakutala, napa ko'y nagkabalibad ba ko sa imong hangyo? wala pa kay gibalibaran Mayor pero akong hangyo Sunod balibaran mo. So karon ongoing na pod ang amo ang mini park. So nakapangayon ko og balas kung hapit na makompleto. So makita ninyo basi makatong parang lista sa mo ang hapit humana mo ang mini park dito gamay na nagkulang dito. So ato pa dili nagamo-appeal sa tuwang children's playground. Na naman ni Mayor. Salamat. Kay next year na magkuhan mig 26 ka barangay children's playground. Intentional lang ito. Mabili ko. So, mo lang to Mayor dahil salamat sa akong pag-umangkon nga niulig yung gikan og kaluhan nga mo tanaw po sa atong ni kinapos kang Mayor sa student sa Digos. Salamat. Sa mga importante nga makita ko niyo akong pag-umangkon kay maabot may USK Canada tanan ko dili pa ka sa Digos nga taga Digos ako ang pag-umangkon. So, I am so proud also nga yang pag-umangkon nga akong isuon nga sa tanan dahang salamat sa City Mayor sa Digos. I hope someday by September siguro I hope 20 boys mga maka-perform sa tong araw na yun. Wow. So, kay Pao na taga Digos yun niya, pag-umangkot yun na po. So, dahil salamat o ngayon to kanang tanan. Salamat, Impuerto family. Salamat.